Hallelujah. Ang ganda ng mga jade. Ang ingay ng aso ng kapitbahay ko. Tinatahulan yata ako. Ang ingay ng mga aso. I'm so happy dahil ang dami ng sanga ang aking jade. Nahiyang sila dito sa labas. Ayan. Kinolekta ko yung seeds nito, guys. Ang ganda ng bulaklak na to. It's purple. Ayan yung seeds. Kinolekta ko para itanim ko next year. So, ang dami nila. So, ayan yung ano niya, seeds. Oh, diba? Ang cute. Ang cute ng mga seeds. Sisave natin para lalo silang dumami next year. Yung aking kalabasa, oh, gumapang na. Gumapang na. I'm hoping na dumami yung female flower nito para marami tayong ma-harvest. Yahoo! Oh, so healthy ng oregano. Basil. Hala, namulaklak na yung basil. May bulaklak siyang puti. Kasi kung makolekta ko yung seeds nito. Puti pala ang bulaklak ng basil. There yung ano, parsley. Ito, sibuyas. Kolekta ko na yung mga seeds. Nandoon sa kusina. Yay! Hey! Ang daming bulaklak ng cucumber. Pero ang tanong, meron ba ditong female flower? I think, merong isa. Ayun. Isa. Ayun, may bunga isa. Hoping successful yan. At more coming. There's a cucumber. Pepino. Pepino. There's the sibuyas dahon. Yan, nag-harvest ako kahapon. Nilagay ko sa sinigang. O, diba? Kasi dapat i-harvest siya, guys, para magkaroon siya ng bagong dahon. Ayan. O, diba? May bago na naman siyang sibol. So, harvest na ng harvest para sibol ng sibol. Ayan, o. Mabagong sibol. Ayan. O, diba? May mga bagong dahon. Ayan, o. Bagong dahon niya. There. And this. Ayan, o. Bagong dahon. And then yung ating talong.
There, namulaklak na din. Ang ingay talaga ng aso. There you go. Yung aking tanglad. Tanglad. Ayan. Lumalabong na yung tanglad ko. Lumalago na din. Yung ating celeries. Celery. Ito, kakatanim ko lang itong tanglad na to. Ayan, oh. Sumibol na. Nagdahon na sila. Thanks for the rain. Yan, every week kasi umuulan, guys. Kaya maganda yung tubo this year. Itong lettuce na to ay hindi ko hinarvest. So, nahayaan ko lang siyang mamulaklak. Dahil, kukolektahin ko yung seeds. So, hindi pa siya, wala pang, hindi pa siya tuyo. So, I'm waiting na mag-brown siya para mayroong tayong makolek na mga seeds. Kasi alam nyo na guys, mahal ang mga seeds ngayon. Ito, baby carrots pa lang. Nakatanim ko pa lang yan. Last 2 weeks ago. Ayan. Yan na, lumago na yung mga dahon nila. Lumago na. Ang ganda ng tiger lilies talaga, oh. Dumadami din sila. Kasi panay ulan. Kaya, ayun, ang tiger lilies. Ang dami. Kamatis din. Let's see. I think hala, oh, wow, ang dami ng bunga. There, oh, wow. Malaki na. Pretty soon, ima-harvest ko na yan. Tadang! Ang ganda ng kamatis ni Inday. I think meron din dito sa kabilang kamatis. I know, dalawa to eh. There you go. Daming bulaklak din. Ooh la la. There's more tomatoes. Parang natakpan sila. Uy! Ayan o. Ang galing! Yung sayote ko hindi pa nagbulaklak. Hindi pa namulaklak yung sayote ni Inday. Pero look at the carrots, guys. Ang haba, ang laki. Nagagandahan ako sa bulaklak ng carrots. O, diba? O, ang ganda ng bulaklak. So, ito din, kinukolekta ko din yung seeds nito. Pero hindi, they are still young. O, ayan, carrots yan. Ito yung malapit ko na itong ma-harvest. Yan o, it's carrots. Ay, ay, ay. Happy ang bata. Dahil maganda ang garden. Ganda ng bulaklak ng carrots. Ay. Ganda. Itong mga kalabasang ito. Ayan, gumagapang na sila. Please give me more fruits. Ayan. Ayan, o. Nag-start na mamulaklak. Yeah. Dami start na mulaklak ang ating mga kalabasa or pumpkin. Kasi mix ito guys eh. So malalaman ko pag namunga na ito kung anong itsura niya, pumpkin or kalabasa. Sari-sari kasi yung seeds na tinanim ko eh. Dapat nilagyan ko ng pangalan, no? Para alam ko talaga kung ano. There's more here. Pwede yung gulayin yung bulaklak ng kalabasa. At pumpkin. O yan o. Start na silang mamulaklak. Yay, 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 yay. Yay, yay, yay. There you go.
Ang aking patatas. Potatoes. Hala. Lumabas yung ano niya, oh, bunga. I think, pwede ko na ito ma-harvest, guys. Kasi nag-start na mag-brown yung dahon. Ayan, oh. There. Ating patatas. Yung aking bawang ay ready to harvest na din yata ito. Pero hintayin ko hanggang katapusan. Katapusan kasi maliit pa yung ano niya, guys, eh. Ayun, oh, maliit pa yung ano niya. Bunga. There you go. I'm happy yung tuba-tuba nag-start ng magdahon. There, kita nyo? Start na magdahon ang aking tuba-tuba. I'm so happy si Inday. Ayun sa baba, oh. Nagdahon na. This is pepper. Pepper yan. I don't know kung lalaki pa yan, guys. Malapit na mag full season. Hoping lalaki ng mabilis. Hala, ang daming clover. Clover. Pero kailangan yung apat yung ano niya, dahon. Kasi lucky charm yun. Pero wala man 4 clover na leaves. Dang. Dang. I have pepper. Pepper. Agoy, kinain yata ito ng uod. May kumain. Kinain ng uod. Doon alugbati. Alugbati. Dito talaga, mataba na talaga, guys. Mga sunflower ko. Sunflower. Yung broccoli. Ayan yung broccoli. Wala na. Takpan na sa mga mais. Ang bilis lumaki ng mais. Broccoli natin. Takpan sa mais. Pero okay lang yan. Kasi maganda naman dito. Mainit. Ang haba ng mga mais ko. Purya usog. At sunflower. Purya usog sa ating mga tanim. Yung ating ano to, kamote. Kamote. Ayun, patatas. There's talong. Japanese eggplant. There's the Russian mammoth sunflower. Oh, oh, ooh la la.